Yung panahon ng tagulan. Oo. Umuusok yung May ano fog no. Kaya lang yung ano naman kasi nun, madulas. Lalo na dito, delikado. Excuse, ingat po kayo dito ha. Kaya niyan kami. Ay, Tabi, sige. Bigyan namin na lubid. sinong gamitan yan? Sino po? Wala Sino pa pong mga nag-ano ng lubid? bawal. Ay, Bawal malaglag. magbayani yan kami ng dala. At yun naman kaya peta pa mo. Patunugin naman. Nanti ko pa gani. Daratang kaya pa mo rin. Pinakalamit ng pinagalpanayan na kayo. Ay, waling may kami ba? Siyam kami kaya. Hindi ala ako nalagyan ibang tagayin. Ay ma'am, dito kayo picture kayo. Nakababing kayo, ako taga ng Muneta ako kasi may gulo-gulo kay. Kaya nga pinapapila yung hindi nagpicture namin dito kanina. Mas nakakatakot yung para sa inyo dun. Pero ingat na po kayo, bangin na yan. Ati lang kayo. Bangin na po to. Tsaka daw wala ko man. Bangin na po yan. Pero mas okay ako yung kinakabahan sa inyo ma'am. Lagi na yung may cellphone mo. Picture na po kayo ma'am. Para naman may Yan o, souvenir dito, mas mukhang safe dito. pipicture na kita. Hindi na po kami babalik dito. Pipicture na kita para Ito na yung pinali. Hindi pa po. Aber pa daw po nabigla ko. Final destination. Hindi po naman yun. Meron pa po daw doon. Napuntaan yung quad pit. Kailangan ko. Kuhanin nyo lahat yan. Siyempre. pandiin. Okay, nandito na sila. Yay! Umuwi na to. Oh, picture na po kayo. Patuloy ang pili. Balik na. Ibabalik na rin kayo. Kasi ka ng kulong yan yung gusto Na-record po yan Sir Alvin. Oh, sige. Siya na may maaari eh. Tara, record natin yung mga usapan nila. Yung mga pambubuli. Bakit nakatayo ba yung pera niya bataan kay Jim? I-record lang po natin. Ano po masasabi niyo sa tour natin? Tina, ba tatagal mo? Nagigila kami ng senior citizen. Nagila ba kayo? Yan, dumating na si Atir. Oh, yun. Nakuha kayo sa camera. Nakuha kayo sa camera. Ba't na natin ito? Yan, para ma-record po kayo dito po. Yan. Sa vlog natin. Ito po, yan, na-record. Sige po, gawin nyo lang po gusto nyo. Feel free. Lahat po ng paninira, gano'n, chismis, may-record po natin yan. Wala tayo. Ako meron eh. Dito. Picture mo kami nga lo. Eh, thank you. Okay, videographer na ako. Taga-picture pa. Saan ka pa? Saan ka pa? O, di ba? 1, 2, 3, go. Basta pa. 1, 2, 3, go. Yan. O, yung sexy pose. Joke lang. 1, 2, 3. Ayan, mga 1, 2, 3, go. Okay, more ayan, energy. Ay, maka-video ka? Nakuha sa video. Ito yung scandal ko ka. Nakuha po sa video. Ayaw nga, nakuha yung video natin eh. Para lahat ng scandal na gida nyo. Sir, ano po masasabi nyo sa natin? Yan. Interview po, vlog. Masaya. Masaya. Tas Ulitin pa ba natin to, guys? Ay, hindi na po. Hindi na. Di ba? Sabay ganun eh, no? Sobrang saya. Ulitin pa ba? Hindi na. Last na to. So, ano masasabi Iba nyo po? naman. Ilang oras na po yung iba? naman. Matulog. Di ba? Kaya mag-crunch yan. Yan na si Wayne. Kaya, yan. Bas pag isalubong lang to. Lalaki, JJ. Malalaglag kami pag nasa lubungan kami. Eto, naghintay kami dito. Merong hawakan lahat yan. Basta siguraduhin nyo yung hawakan. Mas mataas pa doon. Yung bato, di ba? Bawal na kasi mangot dito. Kasi iyak yung ano ko eh. Parang feel ko dudulas lalo kung tutulong tayo. ako banda. Hoy, may nakapalamig akong Coke doon. Sprite, tubig. Tara, tulungan natin sila. Tulong. Ito. Hawak lang dito sa kahoy. It's okay. Hawakan yung kamay ko. Ay, ama. Hawakan yung kamay ko. Ama mo. Natin. Pakahawak niyo po.
Sige, hawakan yung katawan ko dito. Unaking right, left. Sige po, nakaharang ako. Coach, sige. Si Timothy kasi makayang. Okay. Sige, nakaalalay ako sa puno. Naka-record yan. Hawak. Oh yeah. Graduate na naman. Sige po. Ay, ito pala yung ano natin. Guide. Kalahati lang ng weight ha. Ay, hindi na umawa. Oh, talaga. Ay, sige po. Ay, sorry. Wala na. Okay na. Basic. Basic ba? Right. Oh, picture dito. Ayaw nyo? Okay, picture tayo. Ba? Baka kayo nag-picture ko, no? Jump shot dito. Jump shot doon, no? Parang ano, nagsisisi sila. Pinagsisisihan mo ng mga desisyon mo sa buhay, no? Sakit. Sakit. Sakit.